Ayan, gabi sa inyo mga idol. Ito yung ginawa natin. Eurosport to, no ate? Yes. Ayan, Eurosport. Nirepair natin yung conversion niya mga idol kasi medyo hindi maganda tignan yung pagkaka-convert nung dati niya mga idol. Yung sa bracket niya dito, tagpi-tagpi. Ayan, papakita ko rin naman sa inyo mga idol kung ano yung dating itsura ng bracket niya. Ayan, tapos syempre pinagana namin yung speedometer niya. Ayan. Tapos wala na din yung umiingit-ingit niya ngayon na tunog nung pagdating niya dito. Ayan. Nirepaint na rin namin ng Kendered yung mags niya. Ayan, maalikabok lang kasi nag-grinder kami. Ayan. At sa likod dito, pinalitan namin ng bracket mga idol. Ayan, yung bracket namin yung nakaano na. Ayan o. Ayan yung stopper. Ayan. Ayan yung stopper mga idol. Wala na siyang stick na nakaganon doon sa may swing arm para mag pre-wheel. Ayan. Yung likod nito kanina umiingit-ingit. Yung harapan naman baligtad yung pagkakabit ng brake pad mga idol. At ayan. Repaint namin ng Kendered. Siyempre tatanungin natin kung ano masasabi ng may-ari, saka isa-shoutout natin yung asawa niya na pumayag dito magpagawa. Ayan. Ayan ate, ano masasabi mo sa ginawa natin sa motor mo? Ay, siyempre, sulit yung punta ko dito kahit malayo ako. Talagang highly recommended ko talaga yung the modifier. Sulit talaga. Lahat ng naging complaint ko, ayan, okay lahat. So, lahat okay. Kaya kung sino man yung may gustong magpagawa ng motor nyo, yun, punta kayo dito. Kaya hindi kayo magsisisi. Ayan, shoutout kay kuya. Shoutout dyan sa, alam mo, kay kuya. Ayaw sabihin na ba? Shoutout. Ito na, nadala ko na dito. Huwag na akong pagalitan. Ayan, ano pangalan ni kuya? Secret. Ayaw pa sabihin, no? Ayan. Okay, ano? Alam na niyo yan. Ayan, shoutout sa'yo idol. Mag-iingat ka dyan. Ride safe. Ride safe daw sa dagat idol. Thank you for watching.